Safety is of utmost importance in cases of emergencies, like health crisis. But this should not impede learning. Students should be allowed to continue learning in the safety of their homes. Vibal brings you the Smart Homeschool Kit. The Smart Homeschool Kit offers complete tools for a homeschool setup while encouraging collaboration between teachers and parents. This kit contains the following. First, Smart Wizard. These workbooks provide age-appropriate supplementary activity sheets to challenge learners' understanding of the lessons and help them put their learnings into practice. A teacher's guide that serves as a manual for monitoring the learning progress of students at home is also available in the kit. This kit also contains a parent's guide to assist parents in guiding their children while learning at home. Daily lessons are made available in Smart Class. Aside from lessons, these books feature performance tasks aligned with DepEd's K-12 curriculum, good for an entire school year. And to monitor students' learning progression at home, Smart Homeschool Kit also features the Smart HMS, an online monitoring system designed for homeschool learning with features including assignment of lessons and tasks to students, and tracking of learners' progress through analytics. Get the Smart Homeschool Kit today. Email marketing@vibalgroup.com for more details. Good day, Kavibal, and welcome to our Facebook Live learning session. For the discussion today, the topic will be on best practices in keeping our students engaged in distance learning. Before we begin, take note of the following reminders. Make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions on the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH as our official hashtag to our Vibal webinars. Experience learning, Kavibal. And now, to proceed with our webinar this morning, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. Dr. E is the man behind the NumberBender, a popular YouTube channel which houses over 800 curriculum-based math videos both in English and Filipino. His YouTube channel was created in 2013 as a platform for his Flip Classroom modular, his students in Barstow High School. Fast forward to 2020, and his channel is now watched by thousands of students across the globe for his algebra, trigonometry, statistics, and calculus lessons. He recently received his Silver Play Button Award from YouTube at 150,000 subscribers to date. Dr. Esperanza is currently a math professor in Barstow Community College, Chapman University, and West Coast University, where he is using various teaching modalities such as online, hybrid, and live classes. Although Dr. E is based in California, he is still dedicating his time in helping teachers prepare for their own distance education classes through his online webinars and workshops. Ladies and gentlemen, let us welcome Dr. Peter Esperanza.
experience and my expertise when it comes to online learning. And I'm happy that for today, I will be giving you another of my topics sa mga pagtuturo ko po ditong ginagawa sa California. At ito po ang pang-apat kong pagkakataon na magbigay at pag-share ng aking mga online tips and best practices. At bago po natin umpisahan ang ating maraming tips on how to keep our lessons engaging sa ating mga students, gusto ko munang bumati sa ating mga libo-libong teachers, principals, educators, parents perhaps, na nanonood ngayon sa ating Facebook Live dito sa Vibal. Uunahin ko si Ma'am Cantor Valdez Hana. Good morning, watching from Marikina City, Learn as One. So sa mga taga Marikina po, magandang umaga po. Ako po ay tubong Marikina din, batang Marikenyo, kaya good morning po at sana ay tumuto kayo dito for the next 1 hour para po sa mas marami pang mga sharing na magaganap ngayong umagang ito. And also I want to say hi to Lovella Bastareche. Good morning po, watching from Bitac. I think it's Bitac, Viejo, Iloilo. So hello po sa mga taga Iloilo dyan at ang mga Ilonggo. Good morning po sa inyo. Gusto ko rin batiin ang ating mga teacher ngayon na nanonood dito sa MBA SHS Unit 1 sa Caloocan. So sa mga taga Caloocan po, good morning po sa inyo. At kay Ma'am Lilibeth, salamat po sa pagising ng maaga. At kung kayo ay nag-uumpisa ng inyong mga lessons ngayong new normal, sana po ay itong isang oras na ito ay ibahagi nyo po para sa amin at makakaasa po kayo na mabibigyan ko kayo ng ilan sa mga engaging techniques na ginagawa ko po sa akin pong pagtuturo online. And I also want to say hi to Amy De Hoya Bonbon. Morning po, watching from Puerto Princesa City, Palawan. So ang ating po mga teachers ngayon mula sa Luzon, Visayas, Mindanao. So good morning po. Ako po ay laging masayang bumabalik sa Vibal dahil alam ko na marami ang mga guro at teachers na nakakapanood ng ating webinar at nagpapasalamat ako sa mga teachers na naririto at nagbibigay ng oras para po sa ating webinar. Regine Fennel Torres, Learn as One PH, hashtag. Good morning from Tobacco National High School. So sa mga taga Tobacco National High School, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga taga San Manuel High School, good morning din. At kay Ma'am Rowena Guerrero Banares, good morning po sa inyo. At sa mga teachers po na nanonood ngayon, hit that share button para po mas marami pa po teachers and parents na makapanood ngayong umagang ito sapagkat ngayong pong umagang ito, hindi lang para sa mga teachers ang aking mga tips, pati na rin po sa mga parents na nasa bahay ngayon. Kaya kay Ma'am MG Crujedo Guhol Sanchez, morning po, watching from Bohol. I-hit nyo na po yung ating share button para mas marami po tayong sama-sama ngayong umagang ito ng Wednesday para manood dito po sa gagawin kong webinar sa inyong lahat. At kay Ma'am Mary Diche Delegero Castro Espanya Lugay, good morning po, watching from La Trinidad, DepEd BXU. So hindi ko pa alam yung mga acronym na meron tayo ngayon pero sana po ay mag-type in din kayo ng inyong mga questions at mga tanong mamaya para po masagot natin yan dahil may Q&A po tayo pagkatapos po ng ating presentation for today. At tulad nga po na sinabi ko kanina, magkakaroon po tayo ng mga topics, hindi lang po tungkol sa mga teachers or para sa mga teachers, maging sa mga parents din po na nanonood ngayon. At alam ko pong karamihan sa ating mga schools ngayon ay nakapagbukas na ng kanilang online schooling at alternative schooling. Karamihan sa kanila gumagawa ng mga modules para sa mga team offline at doon sa ating mga team online, meron naman silang online classes sa mga estudyante nila. At batid ko rin na ilan sa mga teachers natin ngayon ay hindi lang online schooling ang tinuturuan, yung iba parehas na online and modular ang binibigyan ng lesson. At ngayong
araw na ito, isi-share ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa sarili kong classroom at kung paano ko ginagamit yung mga technology na meron ako para maging engaging ang aking lesson sa mga estudyante ko. At yan ang topic natin for today, keeping our students engaged in distance learning. Paano nga ba? Napakadaming webinars na napanood na natin mula pa noong nag-start ang pandemic. Nag-start ang Vibal, I believe, March or April. September na po ngayon at tuloy-tuloy pa rin po ang pagbibigay ng webinars at ng mga lessons po ng Vibal para po sa mga teachers para mas maging handa sila pagdating ng pasukan. Sa mga teachers po na nag-online schooling na, nag-uumpisa na, mas makaka-relate kayo ngayon sa mga ibibigay kong mga tips dahil mas naiintindihan nyo na dahil naranasan nyo na yung first day of school, maranasan yung mga technical glitches, yung mga challenges na kung saan yung mga parents medyo nag-aalangan kung paano nila isasagawa yung mga homework na ibinibigay natin sa mga estudyante natin sa bahay. At lahat ng yan ay bibigyan ko ng topic ngayong umagang ito. Unang-una po, para po sa mga teachers na hindi pa nakakapag-umpisa at mag-uumpisa pa lang, isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan yung paghandaan ay yung workstation ninyo. So set up your workstation dahil ito na ang magiging classroom natin ngayong school year ng 2020 to 2021. New normal, new academic year, and new set of modality pagdating po sa pagtuturo. Hindi na po tayo pabiyahe, gigising ng alas 4 ng madaling araw, maliligo, and then paplantsahin ng uniform para pumasok sa eskwelahan. Karamihan sa atin, nasa bahay natin at kaharap ang ating computer o ang ating camera para po magbigay ng lesson sa ating mga estudyante. So, mahalaga na meron tayong designated station sa ating bahay. So nakikita nyo po, yan po ang aking bahay dito sa Barstow, California. So sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Peter Esperanza. Ako po yung math teacher for over 15 years, hindi lang po sa university level. Nagturo po ako sa high school ng higit sa 15 years, 15 taon. 15 years ng aking pagtuturo ay na bigay ko sa pagtuturo po sa basic education. At dito ko po sa bahay ginagawa yung aking mga math videos, mga math lessons, and I'm sure yung mga math teachers natin na nanonood ngayon, ginagamit yung aking mga videos para sa pagtuturo nila at pwede nyo pong gamitin ang aking mga video lessons. Ginawa ko po yan lahat para po sa inyo. Hindi pa po tayo nakakaranas ng pandemya. May mga video lessons na po ako na gusto kong i-share at gusto kong itulong sa ating mga estudyanteng Pinoy na naghahanap ng mga Filipino tutors or Filipino teachers na nagtatagalog at nagbibigay ng math lessons online. So, yan po, dito ko po siya ginagawa. Meron akong mic, meron akong computer camera, meron akong lighting, at meron ako syempre YouTube channel na dapat meron din kayo kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong content. So, station, mahalagang ang station dahil yan ang magbibigay sa atin ng rason para gumising ng umaga at pumasok at magturo sa ating mga estudyante. And yung next important tip or most important part ng aking pagtuturo is yung routine. I always build a routine to my students at alam na po natin, lalo na ng mga veteranong teachers, na yung classroom management natin at yung pag-set ng routine sa ating mga estudyante ang isa sa pinakamahalaga na ginagawa natin sa ating first day or first week of school. Kung sa traditional classroom or nung wala pa tayong COVID-19, lagi nating iniisip kung paano natin aayusin yung seating arrangement natin, yung ating scheduling, yung ang pagbibigay ng homework natin, yung grading system natin. So, the more na ang ating mga estudyante alam yung expectations at clear yung expectations nila from us, mas magiging maganda ang takbo ng ating pagtuturo. Ganon din po sa online. You need to build a routine dahil dito po kakapit ang ating mga estudyante. Isipin natin na ang ating mga estudyante, karamihan ay mag-online or magmo-modular at hindi lang po isang
klase o yung klase lang natin ang aatupagin ng ating mga estudyante at ng magulang ng mga estudyante natin. Multiple subjects po yan, so talagang mahalaga na ma-build natin yung routine ng ating mga estudyante para yung pag-aaral nila doon sa lesson na ibinibigay natin is mas maging manageable. The operative word is manageable because yun ang pinaka-importanting aspeto at value na ibibigay natin sa ating mga estudyante. How to manage their time and how to be self-disciplined and self-motivated when it comes to taking accountability sa kanilang pag-aaral. At matutulungan natin sila dito sa aspeto na to ng accountability at time management kung bibigyan natin sila ng routine na pwede nilang sundan para hindi naman sila masyadong aligaga everyday kung ano ba ang dapat na gagawin nila sa klase ninyo. And para bigyan kayo ng idea kung paano ko nabibuild ang routine ko, hindi lang po isang school ang pinagtuturuan ko ngayon. Ngayon po ay ako ay nagtuturo sa 3 universities, sa Barso Community College, Chapman University at sa West Coast University. At halos lahat ng mga school na yan, iisa lang yung pattern at routine na binibigay ko sa mga estudyante ko. Bakit? Dahil I need to be smart about how I deliver my lesson as well. Kasi syempre tayo mga guro, hindi lang naman tayo nagtuturo ng isang subject, hindi lang tayo nagtuturo ng isang klase, nagtuturo tayo ng multiple subjects, multiple grade levels, at ganun din naman po ako. Iba-iba po yung mga school levels ko at iba-iba din yung mga schools ko. So kailangan, I need to be smart and I need to be more creative on how I will manage yung mga klase ko. Kaya meron akong routine. So, Barso Community, meron akong, since online lahat yung aking mga lessons, meron akong discussion board, binibigyan ko sila ng discussion topic every week. Doon ko nako-cultivate yung ating digital citizenship na tinatawag at para magkaroon din tayo ng social interaction kahit sa digital man lang sa ating mga estudyante. Yung video assignment, hindi mawawala yan dahil sa collection ng mga math videos ko, sobrang dami ng mga math videos ko na kahit anong lesson, pwede ko na i-share or ibigay sa mga estudyante ko. So I'm using the flipped classroom model online. Manonood ang mga bata halimbawa ng Lunes, and then magmi-meet kami sa Zoom meeting ng Miyerkules, at doon ko ituturo yung mga lessons na pinanood nila sa bahay. And then magbibigay ako ng problem set after ng aming Wednesday meeting na sasagutan nila sa notebook nila, and then meron akong quiz na ibibigay online na hindi mahaba, maliliit lang po, mga 5 to 10 questions madami na, nasasagutan nila through my LMS or Learning Management System. At alam kong yung iba sa inyo curious at nag-iisip, ano bang itsura ng classroom ni Dr. E para mabigay niya yung mga routine na sinasabi niya dito sa kanyang slides. Diyan ko ipapakita sa inyo at makikisit in kayo ngayong umagang ito kung anong nangyayari sa aking loob ng classroom sa LMS na ginagamit ko. Pagdating sa LMS, marami tayong LMS, meron tayong Google Classroom, meron tayong Canvas, meron tayong Blackboard, meron tayong Moodle, merong ibang gumagamit na eGenio, at iba-iba pang mga LMS na kakailanganin nyo dahil ito ang magiging classroom natin or virtual classroom ng buong school year. Ang dami kong sinasabi at hindi ko pa napapakita sa inyo yung aking classroom. So, ipapakita ko na po. So, since mag-isa lang po ako dito, antayin nyo lang po kung paano ko i-figure out kung ano yung gagamitin kong application. Ayan! So, nakikita nyo po ngayon yung aking canvas. So, itong canvas, yan po yung tinatawag nating LMS at yung LMS na ginagamit ko sa klase ko. So, makikita nyo at mapapansin nyo, nakikita nyo yung mga module 1, 2, 3, up until 18 kasi sa isang semester po, meron po kaming 18 weeks. At sa bawat module na yan, weekly ko binibigay yung routine na binibigay ko sa mga bata. At ano naman yung itsura ng mga modules ko? So sa weekly modules ko, syempre kailangan ko ng routine tulad ng sinabi ko sa inyo, pare-parehas lang yung expectations na hinihingi ko sa mga estudyante ko. Yung learning module 1, which is week 1, medyo madami akong videos kasi ito yung orientation ko. So nandito yung class expectations, nandito yung
in-explain ko sa kanila yung grading system. Andito din yung ilan sa mga tips ko na ibinibigay sa mga students para maging mas magaling sila or mas-sustain nila yung online lesson. So, ipapakita ko sa inyo yung classroom expectations. Andito yung aking grading system. So, gumawa ako ng video, 4-minute video, I believe, na kung saan ibinibigay, or 8 minutes. Esperanza, and welcome to my math online class. And the first order of business is to share with you how we will be graded in our online class. So 25% of your final grade will be coming from your weekly quiz. And before, at hindi ko naman tatapusin yung video kasi 8 minutes po yan. Pero nandito po sa video na yan yung class expectations, yung grading system, para mas maintindihan ng mga bata at magkaroon sila ng personal experience sa inyo para sa first day of school nyo, nakaka-relate na agad at makukuha nyo yung rapport nyo kahit man lang sa virtual classroom para sa mga estudyante ninyo. And then, every week, pare-parehas lang yung aking expectation. Meron akong discussion, meron akong video assignment, meron akong problem set, at meron akong weekly quiz na uulitin nila ng week 2, discussion, video, problem set, quiz. Week 3, discussion, video assignment, problem set, quiz 3. Week 4, and so on. Now, ano naman yung nakikita nila sa discussion prompt? Sa discussion, dito ko ini-encourage yung aking mga estudyante na mas maging social when it comes to giving their opinion sa aking mga topics. So, ang mga topics ko, it would range from introduce yourself, to how do you feel about the changes in the world about COVID-19, at ipapakita at isi-share ko po yan sa inyo maya-maya lamang. So ito yung kanilang discussion at sasagot yung mga estudyante ko ng discussion prompt, and then magsasagot yung mga estudyante para doon sa mga discussion prompts na yan. At yan ay graded, kaya alam ng mga estudyante na expected sila na gumawa or magbigay ng discussion entry every week. Now, video assignment, andito syempre yung aking mga video lesson. So, week 2 video assignment, ang lesson ko dito sa aking mga estudyante is on Venn diagram, survey problems, and yung aking introduction to set logic. So, manonood lang sila ng video, at sa panonood nila ng video, nire-require ko rin ang aking mga estudyante na mag-take ng notes, and I always make sure na i-grade ko yung notes nila. Paano nila i-submit yung kanilang notes? Using their cellphone, kukunan nila ng video yung kanilang notebook galing sa notes na itinuro ko dito sa aking video, at yun ay gigradean ko. So ang grading ko dyan is sobrang bilis lang kasi meron po akong 300 students na ginegradean every week. And again, I need to be smart about it. So ang point system is 0, 5, and 10. 5 pag incomplete, 0 pag hindi nag-submit, 10 points kapag isinubmit nila yung kanilang notes. And alam nyo naman yung notes na yun kasi kayo yung nag-share, so napakadaling checkan. And to share with you kung paano nagsasagot yung mga estudyante ko, ito yung submission ng isa sa mga estudyante ko sa notes namin. So subset, magsusulat sila sa notebook, ayan, nasa notebook, kinuna ng picture, ipinadala sa LMS, at bibigyan ko ngayon ng points. 9 points lang kasi isang page lang yung binigay niya at kulang yung kanyang binigay na notes. So, may accountability sa mga students, and at the same time, dito ko nabibigay or na-emphasize na yung online learning or virtual classroom, it doesn't need to be fully online. You need to be creative and make sure na pinaparanas nyo pa rin sa kanila yung dati nilang ginagawa, which is yung note-taking. Sabi nga nila, yung pagsusulat at pagkokopya ng notes is another way of learning kasi if you write it down, you will eventually learn it, or somehow, subconsciously, natututunan natin yung isang bagay. Kaya, I highly suggest na yung mga teachers natin gayahin or kopyahin yung ginagawa ko, kukopya yung mga bata, at less stress sa kanila kasi alam nila na nagkakaroon sila ng points kapag kumopya sila ng notes, and at the same time, yung accountability na tinatanong sa akin lagi sa mga webinar, Dr. E, paano nyo po nalalaman kung talagang nanonood yung mga estudyante nyo ng mga videos nyo? Ayan. Yung notes na isisend nila sa akin sa LMS, ang magpapatunay, nanonood sila ng video dahil kinopya nila yung notes doon sa video. So yan yung aking video lesson, and then yung aking problem set.
So after ng aking Zoom meeting ng Wednesday, so magbibigay ako sa kanila ng lecture gamit ang Zoom meeting at ipapasagot ko sa kanila ngayon itong mga problem set na yan. So mapapansin nyo na tatlo lang, konti lang yung mga problem assignment kasi ayoko silang bigyan ng maraming assignment dahil ang online classes ay hindi platform para gawin natin yung ating mga traditional na ginagawa sa classroom at ilipat lang natin online. Kailangan nyo po maging creative and there is a big difference kung paano po kayo nagtuturo, nagbibigay ng assignment at nagbibigay ng quiz sa inyong mga estudyante. So sasagutan nila yan and then at the same time, pag nasagutan nila sa papel, isasubmit nila ngayon. At ang itsura ng kanilang mga submission, syempre katulad rin ng submission nila noong notes nila, pero this time sila na ang gumawa. So hanap tayo ng mas maayos-ayos na notes or problem set. So yan, sasagutan lang nila sa notebook nila, kahit mukhang kinahig ng manok yung sulat ng bata, at least I know they did their homework, they did their best, at tama, makikita ko kung tama yung kanilang sagot kasi konti lang yung mga binibigay ko sa kanilang mga problem questions. So yan yung weekly routine na gagawin nila, and then pag natapos na nila yon, meron silang quiz mula sa akin, at yung quiz ko na binibigay sa kanila is galing dito sa aking LMS. At mga multiple questions lang siya. So, 1 question hanggang ilang bang question to? 4 lang po. 4 na tanong lang ang binigay ko sa quiz na ito dahil hindi ko naman po kailangang bugbugin yung aking mga estudyante sa sobrang daming mga tanong. At itong mga tanong na ito, alam ko matatapos nila sa loob ng 7 araw. So, be creative, be mindful, at make sure na magbe-build kayo ng routine sa mga estudyante nyo kasi pagkatapos ng week 1, ganun na naman ang gagawin nila sa week 2, sa week 3, sa week 4. So masasanay na ang mga estudyante nyo at mas madali nilang matututunan yung mga lessons nyo, less stress sa kanila at less stress sa ating mga nanay na laging nag-iisip kung paano nila tutulungan yung mga bata at mga estudyante at mga anak nila. So with this routine, mas mapapadali yung buhay ng mga magulang at mga estudyante at mga teachers kasi clear ang expectations sa lahat. Clear ang expectation sa akin as a teacher, clear ang expectation sa mga estudyante, at clear ang expectation sa mga magulang dahil napapanood nila yung teacher ng anak nila doon sa mga video na sinesend ninyo. So yan po ang aking online klase sa Barstow Community College na pwedeng-pwede nyo pong gayahin kung meron kayong sarili nyong LMS. And mabalik po tayo sa ating slide. Yan. Tulad ng sinasabi ko at sinare ko na po sa inyo yung aking itsura ng aking classroom. Keep the work to a minimum. 2 to 3 videos usually sa aking mga estudyante every week na usually 5 minutes lang. Tapos nag-a-assign ako ng homework na alam ko matatapos nila sa 30 minutes. Kahit alam ko na buong isang linggo yung aking lesson dapat, pero I make sure na 30 minutes lang yung iaalaw ko na work nila sa homework kasi yun yung optimum time para maintindihan at ma-absorb ng mga bata yung mga lesson natin at hindi sila ma-frustrate at hindi sila ma-stress out dahil tatapusin din nila yung mga homework nila sa kanilang English lesson, HECAC lesson, meron pa bang HECAC? Araling panlipunan, music, biology, at iba pang mga klase. And be creative in giving assessment. So sa assessment po natin, sa traditional, napakadali magbigay ng assessment kasi ipapa-photocopy lang natin yung ating mga test paper na ginawa last year at uulitin lang nila, sasagutan ng mga estudyante, ABC, and then check-checkan nyo, and then lagay sa gradebook. Pero ngayong pandemya, you need to be creative dahil hindi naman po tayo nagbibigay ng traditional teaching sa ating mga estudyante. Binibigyan natin sila ng different way or different modality sa ating pagtuturo. Siyempre, kailangan mag-isip din tayo ng paraan kung paano natin i-assess at malalaman kung natututo ang bata. Ito po yung isa sa mga assessment ko. So magbibigay ako sa kanila ng formative assessment after ng isang lesson. Let's say ang topic ko sa Unit 1 is creating a histogram. So ang
ang ibibigay ko sa kanila is magbibigay ako sa kanila ng project, kukuha sila ng data, tatanungin nila yung height ng mga kasama nila sa bahay at gagawa sila ng histogram doon sa mga height na nakuha nila, and then i-report nila yon using their cellphones, at sasabihin kung 2 minutes lang yung video na ipapakita nyo para doon sa report ninyo. At yung report nyo, simple lang, ilagay nyo lang sa kartulina or likod ng kalendaryo yung inyong report, at yun yung i-share ninyo. Nakikita nyo si Graham Byrne, yung napakasimpleng video na yan. So yun yung minimum na hinihingi ko sa kanila, pero magugulat kayo ng inyong mga estudyante na creative at excited pagdating sa paggamit ng technology, ay makikita nyo tulad ni Lauren at ni Mariana kung gaano sila ka-creative at kabibo sa pagbibigay ng kanilang sariling presentation. So, ito yung ilan sa mga creative ways kasi po sa ating online learning, we need to make sure or we need to think that we are not teaching to the test and we are not recreating yung traditional learning or teaching natin sa online. Creativity, yung isa sa mga pwede nating i-cultivate ngayong pandemya sa mga estudyante natin. Dito tayo mas magiging guro at mas magiging mentor sa ating mga students for them to be more creative and be able to try different things para mas matutunan nila kung hanggang saan yung kakayanan nila bilang estudyante mula sa lessons na tinuturo nyo. So, applicable yan sa math, sa science, sa English, sa lahat ng subjects na pwede nyong ituro. At para ibigay sa inyo yung isa sa mga lesson o isa sa mga submission ng aking mga estudyante, ito si Lauren Braun. Speaking in quarantine, a video by Lauren Braun. This is my Stats 203 final project. For my topic, I wanted to research how much people have been baking in quarantine, since that seems to be a big obsession of everybody's at the moment with so much time on our hands. I conducted my survey with 2 simple questions. The first was how many days have you spent in quarantine? This is the independent variable. The second was how many times have you baked something? This is the dependent variable. I got around 55 responses, and it was really interesting to sort through them all. And so yan po yung aking lesson sa statistics at yun yung submission ni Lauren sa akin sa kanyang final exam nitong nakaraang school year. And promote digital citizenship. Ito po yung value na binibigay natin doon sa mga discussion forum na binibigay ko every week. Now, magtataka yung iba, bakit nagbibigay ng discussion forum si Dr. E? Mathematics yung tinuturo niya, hindi naman araling panlipunan or social studies or English. Wala namang sa communication yung mathematics. Kasi nga po, kailangan natin maging creative and we need to make sure na hindi natin malilimitahan yung pag-aaral ng mga estudyante natin. Dito ko binibigay or dito ko natuturo sa mga estudyante ko yung digital citizenship kasi yung mga prompts or discussion prompts na binibigay ko each week are prompts or questions na hindi mathematical. Bakit ko gustong i-cultivate yung digital citizenship sa aking mga estudyante ngayong gitna ng pandemya? Kasi kung nasa traditional klase tayo or traditional lesson, wala tayong opportunity to do this kasi lahat naman nangyayari sa loob ng classroom. And this time, I can take advantage of the technology and also this way of helping students to socialize and interact with their students using not provocative, but creative ways kung paano natin makukuha yung kanilang opinion sa mga nangyayari sa paligid. So may mga questions ako about what are your best practices in completing your online work para pag nagsagot halimbawa si Mario ng sagot, sasabihin niya, every week, sinusimulan ko yung aking mga video lesson sa Monday, nagkokopya ako ng notes and tatapusin ko siya ng Monday para hindi na ako mag-iintay ng Sunday para sa deadline. And then sasagot halimbawa si Maria doon sa sinabi ni Mario at magkakaroon na ngayon ng thread. And this is the perfect way para rin makapag-produce tayo ng mga Filipino citizens na hindi masyadong nag-iisip na mang-bash, magsalita ng masasakit sa social media, maging responsible when it comes to posting their views and opinions sa kanilang mga social media, be more
respectful sa mga estudyante kahit or sa ibang tao kahit na nandun lang sila sa online world kasi napapansin ko syempre ang dami ng fake news, ang dami ng mga bashers, ang daming cyberbullying na nagaganap at dito pwede natin tong i-promote at pwede nating matulungan yung ating mga estudyante para mas maging mabuting citizen through this online or discussion board. So yan yung binibigay ko sa kanila. At ito nga, so nakikita nyo sa aking Canvas, sa aking LMS, nagbibigay ako ng prompt sa umpisa and then sasagot yung aking mga estudyante dyan. Yung iba, mahaba yung binibigay. Yung iba, konti lang yung opinion nila. Okay rin lang basta ma-submit nila yung kanilang discussion post kasi graded yung discussion. Ang grading system niyan is kailangan sagutin nila yung initial prompt and then kailangan mag-respond sila sa kanilang mga kaklase. At least one classmate magre-respond sila para makuha nila yung full credit. So tulad ng homework, 0 points, 5 points, 10 points. 5 points kung incomplete, 10 points kapag complete, and 0 points kapag hindi sila nag-submit. And again, dito natin mapopromote yung digital citizenship sa ating mga estudyante and at the same time, be more sociable kahit na nasa online platform tayo. So ito yung isa sa mga techniques para mabawasan ang mga fake news sa Pilipinas at mga trolls sa Philippines at mga netizens na walang ginawa kundi magbigay ng mga negative vibes sa online world. We need to hone and create and produce more Filipino na may pagkakapwa-tao kahit sa online world. At hindi yan mangyayari kung wala tayo sa online learning. Another way to keep your students engaged, send your own weekly video announcement. At lagi ko po itong binibigay or sinasuggest sa ating mga teachers na nakikinig sa ating pa-webinars sa Vibal dahil po ito yung pinaka-mabisang paraan kung paano kayo makakapag-build ng trust sa mga estudyante nyo, trust sa mga parents ng estudyante nyo, kung nakikita nila yung teacher na nagbibigay ng effort para maging personable or personal yung kanilang mga lessons. So, 2 minutes na weekly announcement, 3 minutes na weekly announcement, okay na yun kahit hindi kayo gumawa ng sarili nyong video lesson sa inyong mga estudyante. Dahil alam naman natin na sobrang hirap gumawa ng sarili nating content, kaya yung ibang math teachers, kumakapit kay NumberBender, ginagamit yung mga videos ng NumberBender, and then pinapanood sa mga estudyante nila, which is okay na okay lang po. Use it as much as you can dahil ginawa ko po talaga yon para sa inyo. At dun sa mga teachers natin na walang NumberBender dahil English teachers sila, marami tayong mga videos na pwede nyo gamitin at isi-share sa mga estudyante nyo. However, dito papasok yung weekly video announcement. Para naman makita ng estudyante nyo na hindi nyo lang binibigay yung mga video ni NumberBender at maging mukhang too dependent na kayo sa mga videos ni NumberBender at ma-feel ng mga estudyante at ng mga parents nila na hindi kayo nagtuturo, bigyan nyo sila ng weekly announcement at sapat na yan para maramdaman ng inyong mga estudyante at ng mga parents ng inyong mga estudyante yung pagbibigay ninyo ng extra effort to make things work. At sabi ko nga po, 2 minutes lang kasi multiple subjects yung tinuturuan natin, multiple classes. So, yung iba, kailangan ng more specific na announcement. So, kailangan natin ng iba-ibang announcement. Pero po, in my case, gumagawa lang po ako ng announcement na general sa lahat ng klase ko. Kahit ako nagtuturo ng calculus, algebra, ng statistics, or kahit ano pang mga klase yan, sa ibang schools, iisa lang yung aking binibigay na weekly announcement, pero lahat yung general. Lagi ko lang sinasabi sa kanila, nagawa nyo na ba yung homework nyo? Huwag kayong mag-procrastinate, don't wait last minute, at make sure na matapos nyo yung inyong mga tasks within the deadline. And to give you an example of how my video announcement look like, panoorin nyo ito. Hello everyone, this is Dr. Esperanza and welcome to Math 211 Online. So for your weekly expectations, your Wednesday deadline is for your initial response in our discussion board. Most of you are already completed their discussion posts, so good job. And on Sunday, that'll be our deadline for your peer response
and for your MyStat Lab homework. And if you need help, just let me know, send me an email or text me using Remind app, and I'll be able to get in touch with you as quickly as possible. So again, this is Dr. Esperanza. Make sure to view all the videos I am posting, and I will see you all next week. Welcome to Math 211. Bye! At ganyan lang po, kabilis ang announcement na binibigay ko. Kahit naka-t-shirt lang ako, kahit hindi pa ako naliligo, i-on ko lang yung aking camera, magbibigay ko ng 2-minute video, sapat na yan, at garantisado yan na mamahalin kayo, mas mamahalin kayo ng mga estudyante ninyo kasi nakikita nila na si teacher ay nagbibigay ng effort na kumustahin sila kahit man lang sa video. So, yan yung aking isa sa mga best practices na laging effective pagdating sa mga online classes ko. Lagi ko po yung ginagawa simula pa noong 2013 at hanggang ngayon, lalo na ngayon, nagbibigay po ako ng announcement sa kanila. Another thing that you need to remember to make sure that you are keeping the engagement doon sa inyong klase kasi sobrang haba ng ating semester, sobrang haba ng ating taon. Kailangan yung ating mga estudyante ay nakakapit at nakatutok sa inyo hanggang matapos ang school year na ito. Send your response promptly, especially kapag nag-email ang mga estudyante ninyo. Alam ko yung ibang mga teachers, medyo nag-aantay pa ng sobrang tagal. Mamayang gabi ko nasasagutin yan. Pero kung meron kayong cellphone at yung inyong LMS, nakakatanggap ng mga messages sa inyong cellphone, answer them right away when it comes to students asking questions or students emailing you for help. Bakit? Kasi hindi naman po sila mag-aaksaya ng panahon para mag-effort na mag-email sa inyo kung talagang hindi nila kailangan ng tulong ninyo. Alam kong minsan, this oras ng gabi, mag-i-email sila. Pero syempre kung alas 12 naman sila nag-email or alas 9 ng gabi at nakahiga na kayo at nag-Netflix na kayo, huwag nyo nang sagutin. Pero pag nag-email sila between 7 a.m. at nakaupo na kayo sa station ninyo hanggang sabihin natin na 3 p.m., sagutin nyo na agad-agad. Dahil po, hindi po ito, kasi po may iba yung, alam ko sa kultura natin ngayon, pagka may nag-text, lalo na yung nag-text sa inyo, yung crush nyo, mamaya na muna, aantayin ko muna ng 30 minutes bago ko i-reply itong batang ito or itong nag-text sa akin para maramdaman niya na hindi ako sobrang eager at easy para mag-respond doon sa tinatanong niya. Hindi po ganun po sa schooling. Sa atin pong sitwasyon na tayo ang teacher, ibigay na po natin agad yung sagot, karaka-raka, at huwag na po tayo magantay ng 2 hours or 3 hours. Kung kaya naman natin sagutin ng 1 sentence or 2 sentences, do it right away because yan po ang isa sa mga hahangaan sa inyo ng mga estudyante ninyo. As much as possible, kung kinakailangan, kung alam nyong nasa cellphone lang at nakita nyo yung email, sagutin nyo na agad sa cellphone kasi yun po yung ginagawa ko. Sa cellphone lang po ako nagsasagot ng email. Halimbawa, kumakain ako, nakita ko yung estudyante ko na nag-email ng tanong, i-replyan ko na agad sa kanila. So yan yung mga sample email na nare-receive ko. Hindi naman sobrang haba. Minsan, yung iba, sobrang dali lang naman ng mga questions and clarification. Kahit alam ko na nandun na, nasabi ko na sa announcement, nandun na dun sa instruction, at nandun na sa syllabus, at nandun na dun sa Zoom meeting namin, sasagutin ko pa rin yun ng maluwag sa puso ko kahit na alam ko na ilang beses ko nang naulit. Dahil nag-effort yung ating estudyante na i-email tayo, might as well sagutin na sila right there and then. So, email, respond immediately as possible sa ating mga estudyante. Hindi natin sila kailangan antayin para ma-feel nila na ganun tayo ka-importante para sa kanila. Dahil walang ganun pagdating sa online learning. Sagot agad, karaka-raka. Increase parents' involvement. Dahil ang ating best resource sa online and modular learning ay yung mga parents ng ating mga estudyante. Alalahanin po natin ng ating mga parents ang laging makakasama ng ating mga estudyante. So, yun ang una nating iisipin na hindi natin medyo ginagawa doon sa traditional way of teaching natin. Noong nakaraang taon, hindi naman tayo nagte-text sa ating mga parents sa mga estudyante natin, hindi natin sila ina-add sa mga Facebook page natin, hindi natin sila mini-meet every day. But in this particular case,
Kailangan po natin ng change of paradigm or paradigm shift na tinatawag dahil po new normal, kailangan natin ng new approach on how we'll be using our resources at yan ang mga parents ng ating mga estudyante. Make sure alam nila yung expectations, make sure clear yung expectations sa mga parents natin, and also, pag gagawa tayo ng mga lessons, mga homework, mga projects, mga tests, alalahanin din natin yung mga parents dahil most likely, sila yung tatanungin ng mga estudyante at yung mga frustrations ng mga estudyante ninyo, ibabato rin nila sa mga parents nila. So yun po ang ating iisipin na yung mga parents medyo busy din, nagtatrabaho din sila. So involve them and make use of them. So ipapakita at isi-share ko sa inyo yung isa sa mga in-interview kong bata, si Kobe, na 6th grader, kung ano yung expectations niya sa online learning. Kasi ang dami nating webinars na pinapanood, ang dami nating mga meetings na ginagawa online, pero minsan nakakalimutan natin yung ating kinakailangan pagbigyan ng panahon at yun yung ating mga estudyante. Hi, good morning. Gusto ko itanong kay teacher if it's going to be harder my expectation for this new school year is to learn more from distance learning and virtual classes because it's a new experience to me. Bye! Thank you! Ang tumatak sa sinabi niya, this is going to be a new experience to me. Kasi hindi lang tayo mga teachers ang aligaga ngayon sa online learning, pati ang ating mga estudyante, hindi rin nila alam ang mga expectations at nahihirapan din sila kung ano yung gagawin nila sa online schooling. So yun ang ating iisipin at kailangan natin pagbigyan ng panahon para sa paggawa o pag gumagawa tayo ng mga quizzes natin o mga tests o mga projects natin, itong mga bata na tuturuan natin. And syempre, kung may in-interview akong mga bata, may in-interview din ako mga parents kung ano ba yung ginagawa nila doon sa tahanan nila kapag ka nagtuturuan na sila or tinuturuan na nila or tinutulungan na nilang turuan ang kanilang mga anak doon sa kanilang online schooling. Dalawa yung naging challenge namin ni Lara nung nag-start yung online school nila. Una, time management. Dahil nga, sarili niya na yung oras niya. Kahit anong oras na lang siya bumabangon, tsaka kahit anong oras na lang din siya natutulog. Tapos, pangalawa, dumating sa point na sunod-sunod yung homework sa school. So, nahirapan siyang i-meet yung deadline ng mga teachers niya. So, ano yung mga ginawa ko para matulungan si Lara? And also, parents, please continue to have your patience. I know na hindi to easy para sa ating lahat, but continue to show your support sa mga anak natin. Let's continue to show our support sa mga anak natin. Huwag tayong masyadong uptight mga parents. Itong mga batang ito ay they did their best. They're doing their best. Hindi to normal para sa kanila. Appreciate them, encourage them, and talk to them, and maybe reward them. So, meron silang i-look forward each week or every day. Salamat talaga sa inyo for all your hard work and all your patience. Saludo talaga ako sa inyo. Maraming salamat. So yan po ang mga parents at mga estudyante na tuturuan natin ngayong new normal. So sila po yung ating kinakailangan pagtuunan ng pansin, and also syempre isama kapag ka po tayo ay nag-iisip ng ating mga lessons na gagawin sa ating mga estudyante. Tulad nga po na sinasabi ko, lahat to bago sa atin. Bago ito sa mga teachers na tulad natin, bago ito sa mga students na mag-online at mag-modular klase, at bago din ito sa mga parents na siyang kasama ng mga estudyante natin 24/7. So isipin natin na sila yung ating mga dapat pagtuunan ng pansin, lahat bago, lahat medyo kakaiba, at ito yung mga bagay na kailangan nating makita para makakuha tayo ng mas creative ways on how we'll be able to make this work. Sinasabi ko nga po, wala pong nag-volunteer para po mag-online school, hindi po tayo nag-volunteer para maging online teacher, hindi po natin hiningi ang COVID-19 para po tayo ay mapunta sa sitwasyon na ito.
Ang kailangan lang po natin gawin is isipin na ito ang paraan natin para mas makatulong tayo sa ating mga estudyante, sa ating mga komunidad, at sa ating mga future doctors, future nurses, future lawyers, and future teachers na nangangarap din at ayaw matigil at mahinto yung kanilang pag-aaral para po matupad yung kanilang mga pangarap. Hindi man po tayo frontliners, hindi man tayo mga medical practitioners, pero sa gitna ng pandemya na ito, kailangan po tayo ng bansa, kailangan tayo ng mundo, at ang pinakamagandang maiibigay natin sa kanila is to give them hope and to give them ways for them to be more creative and for them to also continue kung ano yung pangarap nila sa buhay at tulungan natin sila sa pamamaraan na alam natin at yun ay yung pagbibigay sa kanila ng edukasyon at pagbibigay sa kanila ng inspirasyon na kayang-kaya natin ito basta tayo ay sama-sama. So, maraming salamat po sa inyo at sa mga hindi po nakakaalam sa aking mga YouTube channel at saka Facebook page, nandito po, sana po suportahan niyo po ako. I-share niyo po ito sa inyong mga anak at mga pamangkin at mga estudyante na nangangailangan ng math help dahil yung mga math videos ko po is from grade 7 all the way to college level calculus at lahat po yan ay isinishare ko sa aking channel sa NumberBender at sana po ay magkita-kita po tayo ulit dito sa Vibal sa mga susunod na araw kapag po meron na po akong iba pang mga topics na pwedeng i-share sa inyo. At yun, muli, ito po si Dr. Esperanza at maraming salamat po. Hi! Sino ba kausap mo ngayon? Jillian, hello! Good morning sa iyo. Thank you very much, Doc. Good morning. Now we will proceed to the question and answer portion. Yes. Our first question is from Mhm. Chris Toto Pasioles. Dr. E, what alternative approach would you recommend in place of video announcement for those teachers who are camera shy or don't have the tools to make video announcement? Ayan. Kay Dr. Pasioles, magandang gabi po sa inyo dyan or good morning. Alternative sa mga shy na mga teachers na hindi kayang mag-produce ng video announcement, make sure na creative kayo sa pagsusulat. So kung sa tingin nyo, hindi nyo kayang mag-video announcement, gumawa kayo ng, gamitin ninyo halimbawa yung Canva. Gumawa kayo ng poster or gumawa kayo ng series of slides. Be more creative sa paggawa ng inyong announcement. Hindi yung announcement na naka-text lang, na parang nagbabasa lang sila ng email from a teacher, kasi to compensate doon sa shyness ninyo sa paggawa ng video, tulad nga po na sinabi ko, the keyword is effort. Mag-effort kayo na maging creative yung ibibigay nyong announcement sa mga estudyante nyo na mapupukaw ang kanilang atensyon mula doon sa mga binabasa nila na text doon sa announcement ninyo. So, alternative, kung ayaw nyo gumawa ng 2-minute video, gamitin nyo yung Canva, maggawa kayo ng magandang announcement, creative, may mga photos, minsan may mga videos kung gusto ninyo, at yun ang isend ninyo sa mga bata ninyo para makita nila na personal pa rin yung announcement ninyo at hindi lang very monotone and boring email na baka hindi mapansin ng inyong mga estudyante. Alalahanin nyo na yung video announcement na binibigay ko, na sinasuggest ko, ay para maging personable or personal yung inyong approach sa kanila at makita ng mga estudyante na talagang may presence si teacher sa classroom nila. So, Dr. Pasioles, yun ang aking sagot sa iyong tanong. Thank you very much, Doc. Our next question is from Zamara Krisha. Hi, sir. How about po yung mga student na nagre-request ng soft copy po ng presentation nyo? Ano po ang sinasagot nyo? Since gusto natin na may notes po sila. Hi, Samara. Pag nanghingi sila ng presentation nyo, convert it to PDF file and then isend nyo, ibigay nyo na sa kanila. Dahil hindi naman nila ibebenta yan at saka gusto lang nila siguro na mas maintindihan at mas makasunod doon sa presentation ninyo. However,
gusto mo nga, or ini-encourage natin silang mag-take ng notes, kasama pa rin sa homework, syempre, yung notes. So sabihin nyo, kailangan pa rin yung handwritten notes nyo at isasubmit nyo yun doon sa inyong LMS. Kasi isa sa mga requirements natin weekly is yung inyong notes at graded yun. So ibibigay ko sa inyo yung aking presentation, pero kailangan isulat kamay nyo pa rin yung notes doon sa presentation na ibibigay ko. So, yes, i-share nyo sa Mara yung presentation and make sure na accountable pa rin sila doon sa requirement natin ng note-taking kasi kukopyahin nila or kukunin nila yung mga important details doon sa ating presentation para sa notes nila. Thank you, Doc. Our next question is from Shelok Kirsten. What if the students, sir, live in a remote area and there is no access in the internet? What are the alternative modes of learning? Kay Ma'am Shelo or Ma'am Shelo ba? Ma'am Shelo, right? Yes po, Doc. Alternative sa mga walang internet at kailangan mag-access ng mga videos online. Meron tayong mga tinatawag na OTG at meron tayong mga downloadables na videos na pwedeng isuksok natin sa hard drive. So isa yun sa mga alternatives na pwede nating ibigay sa mga estudyante natin. Tulad ng mga schools na tinutulungan ko sa Laguna, shout out sa San Pablo Diocesan Catholic School System, binibigyan ko sila ng OTG or flash drive para sa mga team offline. So sa mga nagmo-modular, ginagamit nila yung flash drive nila, yung USB nila, at doon sila nanonood sa computer nila, isasaksak nila yung flash drive sa computer, minsan sa TV, minsan sa cellphone, at panonoorin nila yung mga videos ko mula doon sa drive na yon. So yun yung isa sa mga alternatives. OTG or flash drive. Or kung wala naman talaga, marami tayong mag-uusbungan ngayon na mga teacher broadcaster at lalabas na yung kanilang mga lessons sa TV. So mapapanood nila yung sa TV. So pwede nyo schedule yung panonood ng TV para dun sa mga lessons ninyo. And also, meron tayong knowledge channel. At isa po ako sa mga teachers ng knowledge channel. At tuwing alas 4 po, Monday, Wednesday, Friday, and Sunday, yung aking schedule. At nandun po yung mga lessons ko sa TV, sa mga merong cable TV, dahil wala po sa general public ang ABS-CBN ngayon, pero mapapanood nila yung aking lesson sa TV. So, OTG, TV, or kung wala talaga, textbook na lang yung gagamitin natin. So, yun po ang masasuggest ko po sa inyo. Thank you, Doc. Our next question is from Irish Landeral. Kapag nagbigay po tayo ng schedule sa submission ng assignment at hindi nakapag-submit ang bata for some reasons, paano natin i-handle yun? Hi, Ma'am Irish. Good morning sa inyo. Madalas mangyari sa akin yan. Pagka hindi sila nakapag-submit, sasabihin nyo na bibigyan kita ng second chance, bibigyan kita ng partial credit dito sa iyong submission na hindi umabot sa deadline. Kasi ginagawa ko yon dahil gusto ko silang turuan ng time management and self-discipline. At kung hindi natin sila bibigyan ng karampatang consequence, hindi sila matututo. But don't be too strict when it comes to students who are asking for a second chance. So kung nag-email sila at nagsabi sila, actually yung iba binibigay ko yung full credit pagka honest sila. Sasabihin talaga nila, sir, lumabas kami, nag-dinner kami ng nanay ko, so hindi ko po nabigay kaagad yung aking submission. Kasalanan ko po, hindi na po mauulit. So minsan binibigay ko yung full credit kasi nakikita ko doon sa bata yung accountability at yung sincerity na talagang nalimutan lang niyang isubmit yung dapat niyang isubmit sa akin. Pero syempre, hindi naman yung dapat paulit-ulit. Kasi syempre, kailangan alam natin at namamonitor natin kung ilang beses yung bata humingi ng second chance. So, give them their second chance. Kasi mahirap talaga yung sitwasyon ngayon. So, minsan, yung mga bata nakakalimot. But, emphasize lagi na kailangan hindi na mauulit yun at bigyan nyo sila ng suggestion, sabihin nyo, lagi ko sinasabi, I highly suggest na gawin mo yung mga homework nyo at the beginning of the week para hindi ka na naghahabol at hindi mo malimutan yung deadline natin. So,
May mga ganong mga drama tayo na binibigay. And again, we need to be creative sa ating pagbibigay ng deadline at pagbibigay ng mga second chances sa ating mga estudyante. So, be compassionate and be nice din naman sa ating mga estudyante ngayong pandemya. Thank you, Doc. And our next question is from Maricard Tizon. Araw-araw po ba, Dr. Peter, ang pagbibigay ng homework sa mga elementary level sa online class? Hi, Ma'am Maricar. Gusto ko yung question mo. Bakit hindi po tayo araw-araw magbibigay ng homework? Tulad po ng sa akin, isang beses lang ako nagbibigay ng homework sa isang linggo. At yung homework na binigay ko, tulad ng shinare ko sa inyo kanina, problem set lang siya na merong 10 to 15 questions na madadaling sagutan. Dahil po, hindi po ito yung traditional na pag-aaral. Nung nagtuturo po ako doon sa klase ko, nung wala pang COVID, araw-araw meron silang problem set na sinasagutan. Pero since wala po tayo sa traditional teaching ngayon, nandito po tayo sa alternative way of learning dahil po work from home, learn from home, everything is being done at home ng minimal supervision ng ating mga teachers. So, once a week lang po ako nagbibigay ng homework. At yung homework na yun na yung pang isang linggo. And again, hindi yun 50 questions to compensate sa 5 days a week, 10 sa isang araw. Hindi po. As in, isang set of questions lang dahil po hanggang dun lang yung kaya nating ibigay sa mga estudyante natin kasi po, alalahanin po natin na hindi lang po tayo ang klase na pinag-aaralan ng mga estudyante natin at alalahanin din po natin na wala sila sa classroom natin, na mas marami po silang ma-absorb na lesson kung nakikita po nila tayo araw-araw. Nakikita lang po natin sila once a week or minsan nga hindi pa. So, yun po Ma'am Maricar. Wag po araw-araw. Once a week, pwede na yun. Dahil ang dami na nilang gagawin sa loob ng isang linggo. Thank you so much, Doc. And then next question is from Rosalyn Galang Padisio. Dr. E, what if they insist that they don't have access to any of the methods you have mentioned? Should we go to their place and give it personally? Hi, Ma'am Rosalyn. Bilang teachers, kung wala talaga silang means like internet, puntahan po natin sila sa bahay. I-approach po natin sila, kausapin po natin sila, alamin po natin yung sitwasyon nila. Kasi kung sinabi nila yon at hindi sila nahiya doon sa problema nila, I'm sure mangilan-ngilan lang naman po yung mga sitwasyon na yan. Puntahan natin sila sa bahay, tingnan na natin kung ano yung mabibigay natin sa kanilang alternative para makapag-aral sila. So kung nakita naman natin na talagang wala silang pang internet, bigyan na lang natin sila ng mga modules at yung mga modules na ibibigay natin sa kanila, make sure na i-accommodate natin yung needs nila. So, tulad yung mga, meron tayong tinatawag na mga special education or mga SPED students. So, pwede nating maklasify sila as special ed students kasi they need special needs at this time, technology or yung means of learning. So, we need to come up with creative ways kung paano natin maiibigay sa kanila yung learning. So, pwedeng, mga modules, OTG, or mga panoorin sa TV. At kung makakapagbigay tayo ng mas marami pang alternative, ibigay na natin. So, so go above and beyond your responsibilities. And I'm sure ma-appreciate kayo ng pamilya at ng estudyante nyo at mas magpupursige yung bata para mag-aral sila. Yun po ang aking... Thank you very much, Doc. And our last question is from JD Shalom. Online learning is awfully hard for preschoolers and grade schoolers. What is your tip for parents who are facilitating their learning during this trying time? Thanks, Dr. Peter J. Red. JD, sa mga early childhood education, I can see how and why it's going to be more difficult compared sa aming mga teachers sa college level or senior high school or junior high school. Kasi po talagang ang participation ng parents ay napakahalaga sa mga early childhood learners. So, ang
ang makipag-communicate po tayo sa ating mga estudyante o sa ating mga parents. Natackle ko na po itong topic na ito at ang mga ibang mga teachers ng preschool or early childhood, ang pinaka-creative ways na ginagawa nila is yung mga slides na binibigay nila sa kanilang mga Zoom meeting at sa kanilang mga videos na ibinibigay sa mga estudyante nila. At parents pa rin yung katuwang nila doon sa mga pagbibigay ng mga lessons nila, and then after 2 or 3 weeks, nakukuha na ng bata kung paano yung routine. Tulad nga na sinabi ko, routine is important, at doon mas magiging madali yung pagbibigay ng learning sa ating mga early childhood learners. So, be creative, involve the parents, and make sure to establish a routine sa ating mga maliliit na chikiting na mag-aaral using an alternative modality of learning. At nag-a-apply din yan, hindi lang sa mga early childhood learners, pati na rin po sa lahat ng learners ngayong pandemya in general. That's all the questions we have for now. Any last reminders to our viewers for today, Doc E? Sa mga teachers po na tumutok po ngayong buong isang oras sa ating Vibal webinar, maraming salamat po. Again, lahat po tayo ay nagsastruggle ngayong pong gitna ng pandemya. Alalahanin lang po natin, tulad na sinasabi ko palagi, na ito po ay temporary. Hindi po natin ito gagawin for eternity at lahat po ay may katapusan, at pag itawid natin itong ating online or alternative learning matapos ang pandemya, isipin po natin na lalabas po tayong mas magaling na guro, mas creative na guro, at mas compassionate na teacher sa ating mga estudyante pagkatapos ng lahat ng ito. So kaunting tiis lang po, lahat po tayo ay magtitiis, and always look for the silver lining, ika nga ni Catriona Gray, sa mga nararanasan nating struggle ngayong pandemya. So, and of course, don't forget, subscribe po kayo sa aking channel, and sana po ay mas marami pa akong mga estudyante at teachers na matulungan through my YouTube channel. So yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. There we have it. In behalf of Vibal Group Incorporated, I would like to thank our speaker for today for this very eye-opening and insightful learning session. It is an honor to have you with us today, Dr. E. And to all our Kavibal viewers, all thanks to you for your continuous patronage to our daily learning session. Don't forget to register to get your e-certificate of participation. We also encourage you to subscribe and watch on our official Vibal Facebook and YouTube channel. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Bye mga Kavibal! See you again next time!